Hello, hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Isang panibagong recipe ng chicken ang ibabahagi ko sa inyo. Naku, napakarami pa naman my favorite ng chicken, di ba? Gamit tayo dito ng chicken breast. Actually, isang buong chicken breast ito, hinati ko lang siya sa 4. Budburan natin ng asin, paminta, oyster sauce, konting cooking oil, at grated garlic. I-coat natin ang chicken at imamarinate natin to for at least 10 minutes. Sa ating pan, magpatunaw tayo ng butter. At ipiprito natin ang chicken yung magkabilang side nito hanggang sa mag-change ang color. Kung mapapansin ninyo mga ka-MU, merong mga black particles dyan sa gilid pero normal lang yan. Yan yung mga nasunog na bawang. Yan, ang ganda diba? Ang bango-bango pa. At syempre, tatanggalin po natin to para hindi mapait. Ngayon, dito na rin po tayo magigisa ng bawang. Siling labuyo, pamintang durog, at maglalagay tayo ng chicken broth. Tinanggal ko yung pinakabuto ng chicken breast, may konti pang laman yun at yun ang pinakuluan ko para magkaroon tayo ng chicken broth. Ngayon, mag-squeeze tayo ng kalahati lang ng lemon. Kung wala kayong ganitong squeezer, wala namang problema, tiyagain nyo na lang mano-mano. Pero syempre, hindi naman ito magiging creamy kung hindi tayo gagamit ng Alaska Creamy Chicken Evap. Alam nyo mga ka-MU, itong Alaska Creamy Chicken Evap perfect din sa mga saucy dishes like yung chicken curry, pininyahang manok, chicken pastel, at saka yung creamy chicken adobo na nailuto ko na nai-upload ko na yung panoorin nyo. Ang sarap nun. Timplahan natin to ng asin at pakuluan sa loob ng 2 minuto. Ang Alaska Creamy Evaps ay available sa mga grocery stores nationwide. Madaming nagtatanong kung saan sa grocery stores to makikita. Makikita ito sa aisle ng mga seasonings and meal mixes. Huwag nyo pong hahanapin sa milk section ha. Again, sa seasonings and meal mixes section po ninyo ito makikita. And if hindi naman kayo pwedeng basta-basta makalabas due to pandemic, makakabili naman kayo nito online sa Shopee at Lazada. May official store ang Alaska doon, kaya siguradong legit and authentic ang mabibili ninyo. Ilalagay ko sa description box ang links ng mga official stores ng Alaska. Ngayon, ilagay na natin yung naprito nating chicken. Ang bango! Yan. Takpan muna natin saglit para mas maluto pa yung loob ng chicken. Ngayon, hahayaan na natin to na kumulo ng kumulo sa malakas na apoy. Basta non-stick ang gamit nyo ha. At huwag na natin siyang tatakpan para mag-evaporate na yung liquid at kusa na siyang magiging creamy. So, maglalagay ako sa ibabaw ng slices of lemon pero alam nyo naman, maasim ang lemon so possible na ang katas nito ay tumulo o maghalo sa chicken kaya beware ha, optional po ito. Pagkalagay ng lemon, i-off ng stove. Narito na ang ating creamy lemon chicken!
And please don't forget to follow Murang Ulam and Alaska Red Kitchen sa aming mga social media accounts. Thank you!